morning, good morning! Nandito tayo sa second floor. Mag-aabang tayo ng air show. Magpapalipad daw. Surprise na palipad ng 3 colors. Yung red, green, and white. Yung flag ng Italy. Ayun oh. Saan ba yan? Ayun dito sa katapat ko. Parang merong, ayun may flag ng ng Italy. Magkakaroon ng air show, parang showing hope na pawala na ang coronavirus dito sa Italy. Alam natin dito sa Italy ay isa siya sa sobrang affected, number 1 sa affected ng coronavirus. Okay, so ngayon unti-unting bumabangon ang Italia. Kaya this show is showing na we are seeing the light at the end of the tunnel. Okay, so abangan natin.